tayo sa Zara Lin Shop. Okay, meron tayong mga imported foods. May Pringles, meron tayong Big Rolls, meron tayong picnic, ano to, cream bars, original chocolate, yan, with different flavors. Meron din tayong Toblerone. Meron din tayong Cadbury. Sa mga K-drama lovers dyan, meron din tayong soju. Meron din tayong beauty products. Mary Kay. Ayan. This is our town, Sanchez Mira. Tahimik lang dito, guys. Okay, pasok tayo sa loob.